with the presence of the chairperson of the Senate Committee on Youth, Women and Family Relations. Siya din sumulong para maipasa na finally ang Magna Carta for Women. And if and when she does declare her candidacy, siya ang kaisa-isang female candidate to be President of the Philippines. Okay, before we start, gusto lang natin sabihin na sa dinami-dami ng ating mga inimbita para sa ating forum, may ilang mga kung nagkumpirma, pero si Senator Jambi Madrigal lang ang nag-deliver talaga sa kanyang promise na humarap sa mga kabataan. So if only for that, she deserves credit. Maraming salamat, Senator, for being here and talking to us. Thank you, Bianca. Welcome, thank you for the invitation. Welcome to YSpeak. I hope ito na maging resulta ng ating eleksyon. Nangunguna na tayo. Kumbaga, wala na iba na wala na iba, naiwan na sa putikan. Tama, tama. Okay, Senator, marami tayong mga on different issues, many different issues, a lot of mga things na bumabagabag sa isip ng mga kabataan, magiging mahalaga sa kanilang pag-decide para maging presidente, sana ay masagot natin isa-isa. Okay, at uunahin na natin via video ang unang issue. This month, the Philippines faced one of the worst disasters in its history. Typhoons Ondoy and Pepeng together caused an estimated damage of 11 billion pesos in property. Their casualties round up to 300 dead, thousands of families displaced and in evacuation centers, millions sick and more who are still on the brink of danger. On the other hand, the tragedy showed the true Filipino spirit of bayanihan and Filipinos helping their fellow kababayans. At syempre, hindi pa huhuli ang kabataan sa kanilang partisipasyon in the relief operations. Noong unang araw na dumating ang bagyong Ondoy, nagsulputan sa Facebook at Twitter ang mga mensaheng help is needed. Ikinalat ng kabataan in the fastest and most proficient way they know of ang pagbigay ng tulong sa mga nasalanta. Maraming kabataan rin ang piniling tumulong sa relief operations nang magdeklara ng 1 linggong walang pasok sa eskwela. Ngayon, unti-unti na tayong bumabangon mula sa salanta ng bagyong Ondoy at Pepeng. Ngunit marami pa rin ang nagtatanong, nagkulang nga ba ang gobyerno sa pagbibigay ng impormasyon tungkol sa sakuna at pagtulong sa mga mamamayan nito? Ano nga ba ang aral ni na Ondoy at Pepeng sa ating mga Pilipino at para sa ating mga mamumuno? At paano ba tayo mas magiging handa sa mga panahon ng sakuna? Yan ang mga tanong ng kabataan. Dito lang sa YSpeak. Ayan na nga, napakaraming mga tanong syempre na naiiwan pa rin. I'm sure kayong mga nanunood, madami pa rin idadagdag na tanong na yan. But I guess, Senator, for this issue, most important question would be, what are your future plans para mas maging handa tayo mga Pinoy pagdating ng mga sakuna tulad ng ganito? Yung madami nagsasabi na yung Ondoy at Pepeng disasters were dahil sa climate change, hindi po totoo yan. These were man-made disasters that could have been avoided. And yet, maraming nagkaroon ng mileage na sinasabi tumulong. Yes, tumulong kasi huli na. So, kagaya nito, I will have a government that is not reactive to disasters. Unang-una, itigil natin yung illegal mining, illegal logging, yung napakalaking anomalya doon sa mga Laiban Dam. This is actually a man-made environmental disaster created by man. Meron tayong question from our audience regarding the typhoon. Aaron? Chichi, ano yung tanong mo? Good evening, Ms. Jambi. So basically, my question is, after the aftermath of Ondoy and Pepeng, as a seated official in our country, in the government, what are the lessons learned that you and your officers have realized, and some solutions that you can partake and will be doing for the future calamities that we'll have? Ever since I was senator, the first thing I fought against was the liberalization of mining and the liberalization of logging. Kasi ito ay ang sanhi ng natural disasters at pagkawalang potable water, itong mining and logging. And yung priority ko is immediate moratorium on all logging and mining, and to really review who can stay in the Philippines. Tapos, ang importante rin dito na yung priority natin, hindi big business, hindi multinational, kung hindi subsidies para sa mga farmers, para sa mga mangingisda. Thank you. Yung last question po natin for this time around, kasi galing kay Sean of ERA. So, Sean, ano yung tanong mo? Good evening po. Paano mo po ma-encourage ang mga kabataang tulad ko na mas tumulong pa sa mga ganitong kalamidad tulad ng Ondoy pati Pepeng itong mga nakaraang linggo? You have to lead by example. Ako, in my small way, alam mo naman, pumunta tayo sa mga liliit na places na hindi narating ng media, na hindi rin nabigyan ng NDCC sapagkat walang media. To encourage anyone to do good is just leadership by example. Thank you, Aaron. Paano ba nagkakaroon ng campaign sa Pilipinas at paano tayo pumipili ng ating susunod na pinuno? Yan sa pagbabalik ng YSpeak. Habang papalapit ang eleksyon, parami din ang parami ang bilang ng mga commercial sa TV, billboard sa EDSA at posters ng mga politiko sa mga kalsada, nagpapakilala ng kanilang sarili at nagpapag-good shot sa ating mga botante. Effective naman ba o hindi? For me, hindi. Kung may advocacy ka, hindi mo siya kailangan ipangalandakan on media. Dapat po ang isang politiko, kailangan po may isang salita po sila. Hindi po sila puro, ano lang po, publicity. Para po sa akin, ang pagpapasikat ay hindi sapat. Hindi naman po natin kailangan na ipakita pa po sa mga tao kung ano po yung ginagawa nila para sa bayan. Sana yung mga ganung bagay, merong pinaglalaan na lang sa ibang tamang paraan. Kumbaga yung mga nangyari sa mga Ondoy victims. At kung political advertisements lang ang pag-uusapan, sino-sino nga ba para sa atin ang matunog na pangalan? Wala talaga nagsistrike ng attention sa akin, personally. Kasi hindi pa naman talaga campaign period eh. Actually, mas hate ko nga yung mga nagpapakita ng mga advertisement kasi instead na yung budget nila, ibigay nila sa mamamayang Pilipino, parang pinapakitang gilas pa nila yung sarili nila. I don't think na may maniniwala dito sa mga commercial ng mga politiko kasi alam naman natin na these are images that are created for them by the advertising agencies. Naaayon ba sa batas ang paglabas ng political ads ngayon? At matutupad naman kaya ng mga politiko ang mga pangakong binibitiwan nila sa panahon ng kampanya? Yan ang tanong ng kabataan dito lang sa YSpeak. Mga kabarkadas, guard your votes. Be a Boto Patroller. It's Boto Mo, Ipatrol Mo Day once again on Monday, October 27, 2009. Mag-register na sa mga BMPM booths sa Cotabato, Dumaguete, Isabela, Cainta at Maynila. Tulad ng mahigit 200 voters na nagparehistro dito sa World Trade Center sa Pasay ngayong araw. Walang uurungan ang mahigpit na pagbabantay at pakikilahok ng boto ng kabataan dito lang sa YSpeak. Naging maingay ang usap-usapan tungkol sa pagsasabatas ng RH o Reproductive Health Bill. Isa ang lumalalang bilang ng mga menor de edad na nabubuntis at nagkakaanak sa mga dahilan kung bakit naipasa sa Kongreso ang panukalang batas na ito. Ngunit sa ngayon, marami pa rin pagtatalo kung ano-ano nga ba ang dapat matutunan ng kabataan tungkol sa sex at reproductive health. Marami pa rin kabataan ang lito o walang alam kung sex ang pag-uusapan. Di lang kulang ng impormasyon tungkol sa paggamit ng proteksyon, kulang din ang kabataang Pinoy sa kakayanang makapagtapos ng pag-aaral. Hindi pa rin kasya ang mga estudyante sa classroom